Paitim ng paitim, ano? Level 3 yan. Level 3 na alert ayon sa pillbox. Yan, okay mo. Meron na naman. Di ba kata kaya sa atin yan? Hindi. Hindi po Sa ba atin, ang dami pang dadaanan yan. Siyempre, mataas na eh. Parado akong binuhusan. Masyadong lang kayo. Ang kidlat. Masyadong naman napaka-negative. Hindi makakatulong yung negatibong pag-iisip. Ito mo, mataas na siya. Hindi makakatulong yan. Dapat lalong maging malapit sa Panginoon. Yun yung ano niya, yung pumutok yung una, yan yung matataas na yan. Pumutok sa tapos pumas. Pero ibig sabihin, babagsak yan sa atin. Diyan lang yan, sa area niya. Pag umulan, Gawa-awa yung mga kwan. Pagka umulan yan, yan ay ano, ang kakaawa lang dyan isda, yung mga islang mga yun, Yun o! Ginuto mo. Taal Volcano is now erupting. Level 3 alert according to pillbox. We are viewing the scenario from here, San Jose, Batangas. Saka kinakabahan. Bakit ka naman nakikakabahan? Batang ito. Nangihiram ka ng problema eh. dagukan mo yung isang yan. Nangihiram ka ng problema sa wala. Damage ko lang. Sa halip na maging challenge sa iyo yan. Gawin mong challenge. Ito siya, tama, nung pumutok siya, bali ito sa umika. Kita mo yan. Yan yung parang impact. Ayan, yan. Yan pa yun po. Yan po yung Ito. impact ng ano, yung pagtapo. Naging pabilis. So mula dito, ang impact ng kanyang sabog ay lampas na sa San Jose. Ayan o. Lampas na sa San Jose. Ang kanyang impact ng pagsabog sa taas. Kita mo yung... Oh, ayan. Ba? Ay abot hanggang ibaan din yun ah. Oh. Laki. Hirang bilis ah. Nadadala ng hangin. Babagsak yan sa malayo. Nag-spread sa taas daw ng hangin. Pero in fairness, ang gandang tignan, ano, kaya lang matindi yan. Ang ganda ng ano, design, no. Pero ano yan? Kita mo, daddy. Yan ang Impact yan nga yun, no, pabilog, pambira, lampas sa atin na yan, no. Hindi, yan yung natas na yun. Mukha nga siyang kabuti. Ano yun? Puputok po agad ulit siya? Naglalabas siya ng... Parang naninigaran yun.